kumusta? Naa mi diri karon sa usa ka balay. Nangumbira, nagtapok-tapok na sad mi. Diara si Ate Rochi. Oh, diara ang ako ang doktora. Tagagamot ng aking mga yung hubag. Tagagamot ng mga hubag ko. Oh, tara si Runa. Si Runa. Dayon, ang among sudan karon. Kalawayon ta mo ha. Oh. Kani alimango kay ilahang amo kay wala man. Oh, ano ba 'yun? Ulang, yung hipon. Tapos kay hindi man binibilang ng amo nila yung hipon, di kaya sa bahay na bilang-bilang doon nakita niyo naman nakatumpok, di ba? Bilang-bilang siya. Oh, tapos yung galunggong na babae, paksiw, may galunggong na lalaki, yung bilog. Ay yung sinigang na bangos. Sinigang na bangos na tilambe. Halika na, Asil. At saka si Hazel. Oh, may mga dilis pa. Si Hazel, ayan, kasama ko sila. Mga kasamahan ko dito sa kabilang Ayan, bahay. dilis, oh. Saka yung dilis, mga bay, no? May sapsap pa. Ano pa? May sapsap pa. Yung palutpot, mga bay. Pakita, hindi mo klaro ang palutpot. Dira, oh. Palutpot, yeah, man. Dapat live. Si live, naka-signal dire? Ay, anong live? May signal ka dito. Ay, Tagalog pala tong isa, mga bay. Sorry, nasaan yung sasawa natin na may na may bawang? Yung sasawa namin, magbawang kami para mawala ang sakit sa katawan. Ano bang ulam natin, Tiruchi? Yun na lahat, no? Yan lang. Tapos, may isda pala dito na napakalaki. Andyan. Yung isda, ambot, saan ang isda dyan? Languyin mo pa yata. Dami sabaw. Sige, magsandok pa ako, ha? Uy, asan ba yan? Ha? Yung tatay, sabi niya. Oo, nagawa mo na. Uy, ginoo ko, takbo. Hindi ka pa nagagawa. Higop naman si tatay doon. Nagigop na ba siya? Oo. Silipin mo muna. Hindi, parang nagkuha na siya doon sana. Siguro sabi niya. Ate, doon yung sipon. Bising-busy yung personal assistant ko. Ako na lang maglaga sarili ko. Siguro sabi niya. Basta yung tatay niyo? Ha? Basta? Oh, mabuti nga lumayas na yun eh. Kala ko na, sige na. Anong pangalan? Tapos, tilambe. Dali ba eh? Sinerve ko kay baba. Sinerve ni Ate Lucy yung umali kay Baba Rashid. 2 bowl pa. Tapos, dumaan man ako. Dahil naggatid ako nung kay Mama Asisa. Sabi niya, Miri, ang haba ng mga balalit. Sabi niya. Sabi niya, asyonada. Sabi niya, ay sir, sorry ba? Nakalimutan ko, maiksi pala dapat. Maiksi pala dapat yung balalit. Hindi ko alam ano ba to. Sinigang na bangos. Ano to? May Ipakita. may kuto. Saan? Saan? Ayun na. Ay, boy. Oh. Sinigang na bangos. Ipakita mo ba eh? Oh, ayan. Sinigang na bangus. Para makita. Oh. Sa Ate Banji. Hi, Ate Banji. Kana. Ay, basta yun na yun. Kain. Harap mo kaya tinambi. Banji. Nanood nag-live. Nag-live siya. Hi. Hi, Ate Banji. Si Inday ko ba? Na-miss ka namin. Watching Vans Magapil. Vance Magapil. Ate Banji, harap mo kayo. Ano? Yan si Kay Lola. Maigdir. Harap mo kay Maigdir. Maigdir. Kumusta ka na? Si Maigdir. Ako, suha. Mako. Hada show. Hada television. Sim-sim. Ay, si Ate Ruchi, si Runa, oh. Mag-ulam tayo ng masasarap na Pilipino food. Puro Pilipino Paksiw foods. na, ano Hindi yan? ko na alam kung alin ang unahin ko mga bay. Saan pang Paksiw unahin? na galunggong, Ito, unahin natin. sinigang na bangus, Yan. dilis na Saan preto. Saan yung lagayan natin ron? Magbalot daw tayo ron. Sabi na Tilambi. Lawa. Sige. Sige, sabi niya, hi, miss you all daw, miss you all. Uy, miss you all daw, sabi niya si Banji. Teka, yung mga takip. Ang dami kong nakuhang takip. Uy, hi, miss you all, sabi natin Banji. Hi, Ate Banji. Ate Banji. Dance. Oh, Diara. Nora, hindi ka busy dyan, Ate Banji. Hindi ka busy dyan? Dami kakain na. Saan na yun? Ito. Mga ilan, mama? Nagtabi ka natin, no? Sa'yo? Patawarin. Kumakain na nga ako. Oh, tapos. Teresa. Kumakain na sa Teresa dyan? Ay, siyempre. Ano? Ilan mang kunin? Ay, may lima doon. Tama na, tag-isa kami ni Rona sa bahay. Tapos hati kami sa paksiw. Wakan na bangus. Oh. Hating kapatid! Oh, tapos lagyan
Bibigyan ko rin ng dilis. Na! Pwede punta dyan. Balik ka na, kain tayo. Ang sarap ng buhay. Magkain pa, mag-uwi pa. Assalamualaikum, Baba. Dito, enforcer. Nagutom ako tuloy. Ati Banji, Ati Banji. Ati Bande, go. Sige. Ilungan mo. Iluhay. Nagilo na, nagilo na, naghay pa. Yung ano, yung palutpot. Bang. Oh, palutpot, ginoo ko. Bango sila kakuha. Oh, kuha, te. Kailan, te? Ano una? Tama na ito, no? Dagdagan natin kunting Shrimp. dilis. Malaki ng shrimp nila, oh. Dagdagan ko ng palutpot, eh, ha? Tama na. Tapos ibukod ko yung ano. Ibukod ko yung bangos. Diyos ko. Mag-bring house. Sabihin si Mac, ay, alin, Teresa, kain tayo. Ano yan? Parang hinahina ka. Parang nakatiras. Wait. Wait na, mama. Enjoy the dinner. Salamat. Kabayo ang bangos. Buhi pa ang bangos. Marami ba yung bangos? Pwede tag-isa kami ni Rona, te? Marami nga. Hindi nyo ba alam? Ayan. Ha? Ulo sa'yo? Buntot na lang. Kinuha ni ano? Nakain na ng ulo. Ayan, tawa si ulo. Yan. Si katawan, si ulo, si paa. Itong maraming kamunggay. Ate, sabi ba? Dawan ha? Oh, hala. Magputos na mi. Ay, Ate Lisa. Okay. Kunyari, sa'yo, mapainit ka kasi. Anak po, talaga saan mo papainit? Halika na. Sakit ng araw, papainit. Bilad ka naman sa mainit na mutla. Wala ka na dugo. Naubos, sige ko ano. Uy! Timot, di ano alam mo nandiyan. Uy, nandiyan pala si Ronnie. Walang iya. Kulang sa Uy, selfie din daw siya. Kailangan mo sa selfie ka pala. O selfie yan o video. Uy, napaibog na sa cellphone ngayon. Napaibog na. Nag-live ka yata dyan eh. Hi, Tiruchi. Hello. Yes, si mo, Tiruchi ba? Ginagain na. Kakain mo. Isa-isa nito. Kunti niyan. Saan? Ang ayaw ng camera. Ang ayaw ng camera. Sige na, magkain na tayo. Saan yung sasawa natin rin? Eh, saan ko na lagay dito? Mer, kung nakita mo lang para paano niya pinagsasampal yung mukha niya dito. Sino mas... May atras kami dito. Bakit? Ano nangyari? Ano nangyari? Action! Nagtanong lang kasi si Ate Lambe. Kasi sinukod ko. Tapos? Gusto ng pati. Sabi nga dito, ah. Bakit po ang putla ng mukha ko? Nagputla ka nga. Talaga sobra? Sobra, Ruchi, putla. Bakit? Madilaw, may pagkadilaw. Sabi niya, hindi mo ba alam na malapit na ako na hindi ako nagsisinungaling. Hindi ako. Lahat na lang ako. Lahat na lang kasalanan. Kain tayo! Sinampal niya. Sabi niya, yung isa sabi niya. Kahit nung si Mama Muna nandito, na pinagalitan siya, sabi niya, natawa na lang sabi si Mama Muna, sabi, sinampal na niya yung sarili niya. Nagalit mas kanya Mama Muna, ano ba yung ginawa nila dito? Na nagsagutan sila Mama Muna, napagod yun. Ano yun? Anong ginawa nila? May ginawa sila dito eh. Sausaw. Na ano? Ay, naiwan niya siya ako. Naiwan niya siya ako. Walang niya. Ibig sabihin, hindi yung una? Oh, yung sabi ko Pwede sa'yo naman na. ito tanggalin. Napagod Kung sinong si ayaw. Mama Muna. Buta na lang, para malaman. Tapos, kain kayo sa bangus. Uy, hindi na ito pwede bukas. Kaya may kamatis. Yan ang tirahin natin. Yan, pwede pa yan bukas. Yan, hindi na. Tirahin yung bangus. Tapos, sabi niya, kahit galit na si Mama Muna. Tumawa na lang, guys. Sino na nabisa? Sabi, sinampal-sampal niya ang sarili niya ba? Ay! Hello rin yung tanan mga bay. Dira, anong tinira mo? Shrimp? Sugpo. Oh, alam mo sa bahay na, sugpo pala yan, hindi yan ano? Alima ulam? Sugpo. Ang alimang, Ang alimang- Ano animal?
Alimasag, alimango. Ang alimasag o yun, maliit. na maraming Oh, ayan. Sugpo. Sugpo. Patawar. Yan na rabi, Shakil. Supo, kalamasag. Hindi crab yun. Crab yun. Ano te? Kilala niya tong may sabaw, kaya hindi pwede bukas may kamatis. Ako nga. Hirap pa nito. Tayo ng tuyo. Hanggang maling kay Kulo. Ano daw? Sweet. Wala, lahat kami nagkain, be. Wala kayo dun. Pagkainin niyo muna kami, ginoo ko, manugo. Si ano, kawawa naman sa isip. Gutom na rin daw yun. Tawagin mo sa kanya na Ayun, itong bangus, bata. oh. Isang hiwa pa. Ay, pagkatapos mo, mama, puntahan mo yung best friend mo, kaya siya naman ang magkain. Kanya yung tumbang mo. Promise, may pizza? Hindi ako nakain. Bakit? Bilis. Tulan-tulan. Ano pagtawag ko kanina? Ano yun? Nakataas lang ako. Hindi ako nababa pag dinatawag sa akin ng ano ko. Mawag ako dito, tumawag ako dito. Walang makontak, busy ang mga tao. Ay, nag-live ko doon? Hindi ba yun? Hindi ako nababa. Patayin mo na, isang oras na, walang viewers. Marak, Eddie? Marak. Ngayon kay Hazel noon, di ba tayo noon? Punta tayo city. Yan na, wala. Isang oras na patayin mo, walang viewers. Eddie, ante. Kawawa naman. Nabinaw ka to. Dito ka ba? Dito ka ba kay Luna? Saan galing itong sugpo? Para makita. Hindi nga ako pinapakita dyan sa live mo. Doktora mo? Doktora, yung tagagamot ng hubag ko. Alam mo yung hubag, yung ano ba? Yung bunol. Ano ba yung hubag? Yung bunol, yung... Ano ba yung Tagalog, Tirutsi? Ano? Pizza? Nakita mo yung nagkaano ako dito, oh, sa may... Oh, yun. Yan ang gamot ko doon sa na bansagang Kawawa doktora. naman ang kanin natin. Dire-diretso. Upo ng kaunti para merong ano, pag-aharangan. Eh, wala palang dyaryo yung ano natin. Ito, sabay ko mag-uwi kami. Sabay kami ng uwi. Anong buwan? Ha? Anong buwan? Wala yung headset ko. Anong buwan? Secret, walang clue. Hindi natin alam ang mga pangyayari. Kaya nga. Ako nga, di ako makapagsabi. Kaya nga, hindi natin alam ang mga Sitwasyon. sitwasyon sa mga gilid-gilid ng buhay-buhay. Nasaan yung haragan? May inakot na yun ah. Wala nang pagkain doon. Hinakot na yung warag anab. Puti, yung lagayan niya na malalim. Alam mo, gusto ko yun. Yung maragnet daw. Kaya nga gusto ko rin, mag-uwi ako niyan. Ganda ng lagayan. Mga biits. Paborito mo yun. Kumusta yung Ramadan eh? Nung oras na uwi mo? Stress? Kagabi, makanta ko mag-alas po. Hindi niya nang uwi niya. Mga buwan. Kaya lang minsan kagabi, nag-init ako ng pagkain ni... Alauna, alas 2. Maldita. Minsan, alas 3 pa mag-uwi circa. Magkulang-kulang, alas 4, ganyan. Hindi, wala na silang kasama doon. Kapal ng mga mukha ng pag nagano'n siya. Wala nang tao doon, mga pinsan niya nag-uwi. Ganyan, minsan, lalo na pag lapit Kaya na kapag kasama namin si Amo nila, mas maganda. lapit na mahuman ang ato video, mag-bye-bye na tayo. Tapos na ang video, wala pa akong video. 1 minute na lang oh. Sige, Ang daya-daya nila. Dagang salamat ninyo mga baya, hapit na